Thank you very much, Joey, for this opportunity. Yes, sir. To all my kadagiti amin nga townsmate me from Corimao nga agnanaet ti sabali nga ili ti man hello from Corimao. Yes, sir. We miss you all. Of course, umuna, thank you lalo kadagiti nagtatrabaho to make it possible. Yes, sir. Ang totoo niyan, madami kaming kapatid dito sa ito'y trabaho nga isuda talaga tirelessly na nagtrabaho, sleepless nights, just so they could comply with what was required by DILG for SGLG data award nga data. Now panggap kanyak no not to my credit, Yes, sir. kababain nga to even think nga gapo data kanyak malayo Yes, no. Sabi ko nga kanina, ang participation ko lang dyan tireless prayers para makalusot ang Corimao. Well, yeah, ang sinabi ko, kasi ang priority namin talaga sana is poverty alleviation. Now, i-connectar mo data ti SGLG. I'm hoping na sige yung SGLG sana may transform tayo data nga ikasaya at ti panagbiag dagiti kakailyan. So I'm pushing sana hindi lang SGLG nga yung mga pangako noon may kanti manayunan dagiti agtrabaho, yung employed sector kat manayunan for Corimao tapno yung para sa akin kasi it's very simple Yes, sir. no adda mangan nga may isang tao adda agum obra regular nga tao nga agum obra employed that converts to 4 to 5 dependents nga mapakan na every day. Every day 3 meals a day sumaya at ti biagda yan yun sa akin talagang employment kaya hindi kami nagsasawa nga gimbitar kadagiti investors. Just like what the governor's doing talagang hanggat maaari not just open but you welcome them. Ang masasabi ko lang syempre hindi naging madali kasi we were working on a rather tight budget. May kadwa, syempre parang continuing naman yung mga programa from the past administration. If you try yung continuation niya, as much as possible yung subtle, yung haan nga tay bigla nga kasi. Now, as to the impactful nga naaramid ko, wala akong masasabing gano'n, but ang sinasabi ng mga tao, naging this I heard from other people, Yes, sir. hindi naman sa kasla yung Alis to kasiggan. yes, very open, very approachable. Yun siguro kasi tingin ko nga yung mga tao dito sa munisipyo namin nagsasawa na sa akin kasi as much as possible, as much as I can really, I'm here. Yes, sir. Pasaray ginagabi mga ganon. Kung wala rin lang lakad sa labas naman, andito lang ako. Sigunti bagbaga digiti bumarangay. Parang basta umayti tamburang agpa-practice na, they have to spend so much for costumes, yung ag-perform na. Yes po. That's okay. Okay yan. Kaya lang ang nangyayari kasi parang ang
hinaing nila, they nagastos ka no. Sometimes they even have to get choreographers from other towns. Kasi lang maibos na yung Pondomi because of that. Kasi mo ti common nga ibagbagada. So for this year, we'll try to be we'll still make it happy. Syempre andyan yung Christmas spirit. Dapat more than anything. Pero konting pagtitipid. Yung hindi naman yung panay gastos for yung yan naman kasi ang hinihingi nila ng mga barangay captains. Konting pagtitipid pero mas pasiyahin pa, sir. When. Oo. Kung maaari, but it's quite kasi mahirap i-reconcile na dyan, di ba? Magtitipid ka, pero di ba normally when you say parang sa akin, gumastos ka eh. Yes, sir. But no, we'll try austerity, but yeah, we'll see. Dagiti amom datapay gayam ti may sa nakita ka. May mga balikbayans from from the states, mostly states. Sir. Not yet. Kan nga umay tumulong da nga agi patulod na kano dagiti yung mga may mga clothings or material things nga amom jay ngamin imbes nga kabaro pa lang di gamit na ibaleng dan. Yes, sir. Imbes nga ibaleng da ipatulod yun lang ito yan ko nami. Tapos let's give it to the indigents, lalo na yung mga nangangailangan talaga. Nangangailangan. We will try nga kung maaari nga kung if there's a program iti complex me. Kung maaari lahat makatanggap. Yes, sir. I don't know how raffle di ba para that's what Christmas is. Makatanggap man lang yung mga nangangailangan. Tsaka yung mga gustong makatulong da. It's per barangay. Tapos we'll think of another criteria. No, syempre hindi ibig sabihin garbo. Yes, sir. Di ba? You have to be creative. You have to use kung kailangan yung indigenous materials. Di ba? Hindi yung Gasto ng gasto. bibili ka made in China na naman na plastic. Ito, mapangkad jay kabakiran, nagputol nga basit. From there, you can work on nice project. Okay po. So lastly, mga pinagiti kayat mo nga padanon ka iti kalugaran tayo iti Kurumami Locals Norte. Nagitagdig ti radyo, kaya iti YouTube channel tayo. Good daway, sir. I could have done more. Really, I could have done more. Alam ko, I can only look back and say, sana ganito yung But, di pa naman, there's another... Kung take off mo pa ilang When. Sana, may mga ganyan akong naiisip minsan na sana ikasligod ninaramid ko, kasoy. But, anyway, there's another 100 more days. Yes, sir. I'll try to be better